Hey guys, welcome to my channel again. Ngayon guys, naputol kasi yung video ko kaya nakapaglagay na ako netong din na to. Pero hindi naman ako mag-edit. Kaya okay lang. Tutuloy na natin to. Magiging mabilis lang yung video natin. Balik ako na siya na kaya ulit. So guys, kung hindi na naabutin yung ulo paglagay ko ng glue. Naputol kasi. Wala bakit ganun naman. Putol. Ay, hello. Wait lang guys. Hindi pa naka-stop. Kinuha ko pa naman ito. Unti ako lang guys para hindi siya masyado ma-white sa kamay ko. Oh gosh. Ang dami ko. Oh my gosh. Kaya nakadyan. Check. Naalis ko na siya ito. Ay! Ayan. Guys, pakita ko na lang kaya. Pag ano na siya, slime na siya. Yan na guys, slime na nga siya. Diba? Guys, kahit konti yung slime ko guys, abangan nyo, ipapakita ko. Para naman sa rami ng slime nyo, kung papakita mo, diba? Kaya papakita nyo guys. Hanggang dito na lang guys. I-like nyo na lang, subscribe nyo na lang ang channel na si Rose. Rose Shane and bye. Ayun. Wait lang ha. Lang kasi